Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-puso ang aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Ambulansyang may sakay na pasyente nasunog sa Albay. Pag-asa tiniyak na low pressure area na lamang po si Egay. Pinatay na re-elected board member sa Abra, politika ang dahilan. Duterte at Xi may fishing deal daw na binding ayon sa Malacanang. Rec-to-bank issue isasalang daw sa bilateral meetings ng China at Pilipinas ayon kay Duterte. House speakership target na rin ni Congressman Pulong Duterte. DICT tiyak mapapamunuan ng maayos ni Unasan ayon po sa mga senador. Kapa founder Apolinario madaling mahuhuli na dahil sa HDO or Hold Departure Order sa iba pang mga opisyal ng Kapa. Commission on Audit naglabas or Court of Appeals naglabas ng freeze order ng mga assets ng investment firms na dawit po sa scams. At 2 mayor nag-aagawan sa isang bayan sa Aklan. Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Asero starts now! Mas maganda ba o hindi na si Congressman Pulong Duterte na ang maging House Speaker? Repeat! Mas maganda ba o hindi na si Congressman Pulong Duterte na lang ang maging House Speaker? Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dakame. Welcome po sa inyong lahat para po sa ating pangdaigdigang broadcast ng Kamaong Asero sa Leader News Philippines.
nasa bayan pong napapanood sa Pinoy Extreme Channel Television nationwide. Ang Pinoy Extreme Channel Television po ay nasa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59, Destiny Cable Channel 84, at sa mahigit 1,000 iba't iba pang mga cable companies nationwide. So, kasama po nating maglilingkod sa araw pong ito ang Armada, buong Pwersa Armada po ng Leader News Philippines at ng Pinoy Extreme Channel. Ang ating programa po ay pinalilipad pa rin ni Broadcast Officer Clarence Andaya habang nakabantay remotely ang ating Operations Head Engineer Oliver Licop, Creative Director Mark Anthony Reynoso, Creative Producer Carlo Reyes. Kasama po natin siyempre ang mga Leader News reporters. Ang ating mga telepono po sa studio ay 0927-494-2175 at 0949736500. Huwag niyo pong kaligtang i-like ang ating FB page ng Leader News Philippines. Mag-comment, i-follow at i-share po natin para mas marami po tayong nagiging impormadong mga Pilipino. Ulitin natin ang ating survey question. Nagsisilbing tanong po sa sambayan ng Pilipino, mas maganda ba o hindi na si Congressman Pulong Duterte na lamang po ang maging House Speaker? Until this time, nagbabangayan pa rin po ang mga kongresistang naglalaway na maging Speaker of the House, na mamumuno po dyan sa Kamara de Representante. Wala pa rin pong mabuo-buo. May nagsasuggest po na tulad po ni Alan Peter Cayetano, dating DFA Secretary, dati pong senador, nagsasuggest ng term sharing. Meron naman pong nagsasabi na mas maganda ay merong isang House Speaker para sa Luzon, Visayas, Mindanao. Dami. Ang dami pong gustong maupo sa pwestong yan. Maalala po ninyo, noong panahon ni GMA bilang House Speaker, naging makulay po ang bangayan ng Kamara at ng Budget Department at nagkabukingan ng mga sinasabing budget insertion na hindi po basta-basta ang halaga. Hindi po milyon ang pinag-usapan, bagkos bilyon-bilyon. Halos 100 bilyong piso po ang pinag-uusapan. Allegedly ay pinalulusot daw ng nagdaang Speaker of the House. Tinutukoy po doon si former House Speaker at dating Pangulo Gloria Macapagal Arroyo. So natapos po ang kanyang termino. 3 taon. O ngayon po nag-aagawan. Bakit kaya nag-aagawan dyan sa pwestong yan? Bakit kaya nag-aagawan? So ulitin natin ang tanong para matapos po ang agawan, mas maganda ba o hindi na si Congressman Pulong Duterte na lamang po ang maging House Speaker? Dire-diretso na po tayo sa ating palatuntunang Kamao nga Seron. Tigasing palatuntunan sa buong mundo. Unahin muna natin ang mga importanteng report. Unahin natin ang ulat ni Ron Soriano. Usad pagong na construction po ng flood control dyan po sa Antipolo City, inireklamo na. Narito po ang live report ni Ron Soriano. Yes, Ron. Nangangamba sa posibleng malawakang pagbaha na naman ang mga taga-Mayamot ng Antipolo City dahil hindi pa rin natatapos ng DPWH ang flood control project para sana sa kanilang lugar. Inabutan na ng tag-ulan. Wala pa sa kalahati ang implementasyon ng naturang proyekto na pinondohan ng gobyerno ng halagang 181 milyong piso. Ayon kay DPWH Planning Engineer Leonardo Salvador, 2 kontraktor ang may hawak na naturang proyekto, ang AJ Laba Builders at LTDL Builders. So, itong 2019, regular na natin sa flood control sa area ng Barangay Mayamot. Yes, sir. Meron tayong 3 project doon. Yung appropriation is 75, 76, at saka 30 million. So, yung 75 at saka 76, AJ Lab, tapos yung 30 million ay si LTDL Builders ang nanalo. Okay, sir. So, yun, ang scope of work nun ay puro yung 76 million ay
upgrading ng Marcos Highway yun. So in between Belmont Royal at Belmont Park. So i-upgrade yun ng mga more than 1 meter para hindi na siya mabaha in times of rainy season. Ano? Okay, sir. Tapos yung 50 at saka 30, puro ano yun, sheet piling, slope protection sheet piling para makapag-perform ng dredging doon sa area. Bahagi ng proyekto ang Marcos Highway upgrading, pagpapalalim ng ilog at slope protection, sheet piling at riprapping. Bagamat tuloy-tuloy naman ang trabaho, hindi pa alam kung kailan matatapos ang proyekto. Tuwing bumabaha, apektado ang mga subdivision ng Vermont Park, Vermont Royal, Town and Country at iba pang mga karatig lugar ng Lower Mayamot. Dahil dyan, nanawagan ang mga residente sa naturang lugar na dapat bilisan ng kontraktor ang paggawa upang maibsan na ang pagbaha na nagpapahirap sa kanila tuwing tag-ulan. Live mula sa Antipolo City, Ron Soriano, Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Panawagan naman po doon sa mga pinagkatiwalaan ng proyekto ng DPWH. Sana ay susundin po ninyo ng mabilisan yung mga kinontrata nyong duration, natatapusin po ninyo ang proyekto sapagkat kung yan po ay flood control program, dapat nung summer pa lang ay tapos na yan eh. Di ba? Kung tagbaha na naman, tag-ulan, tagbaha, nandyan pa rin po kayo sa ilog, gumagawa pa, anong mangyayari? It doesn't serve the purpose, di ba? So, hindi pa rin tapos. Therefore, magsasuffer pa rin ng baha ang mga residente na sa naturang lugar. Dapat ang DPWH naman, tinitingnan kung nakakapag-comply sa ipinangako or nasa schedule ba ang implementasyon ng programa sapagkat kasama po yan sa kontrata. Diba? Kasama po yung date of completion, date of start, date of completion. Diba? Ano pang silbi kung gagawa ka dyan na tag-ulan na, tagbaha na? Baka ianod lamang yung mga ginagawa dyan. Di po ba? So again, nasa nasa control ng DPWH na yan po ay isupervise ng maayos at tiyakin na mabilis ngang matatapos ang naturang proyekto para maibsan po ang problema na dinaranas ng mga tao po dyan tuwing tag-ulan na bumabaha po ng katakot-takot. Thank you, Ron, sa report na yan. Samantala, mga kaibigan, nagsanib puwersa daw po yung Sesame Street at MMDA at nagkaroon ng family fun run. Para saan kaya yung family fun run na yun ng Sesame Street? Alam niyo po, yung Sesame Street, yung mga nanonood po sa television, baka wala pa kayo, may Sesame Street na. Clarence, baka wala ka pa, may Sesame Street na. Bata pa ako, may Sesame Street na. I remember nung kami po yung nasa probinsya, nakikisilip kami sa telebisyon na black and white ng kapitbahay namin. Tapos pag ang ingay ng mga bata, kasama ko doon, habang nanonood, biglang sinasaraduhan ng bintana. Naranasan ko yun. At yung biglang pinaalis, "Hoy, alis kayo dyan!" Dinanas namin yun bilang mga bata. Sesame Street, no? Sa kakasilip namin ng Sesame Street. Panoorin po natin ang special report ni Mike Francisco tungkol po sa pag-isanib puwersa daw ng MMDA at Sesame Street. Ano kaya ang pakay niyan? Alamin natin sa kanyang report. Yes, Mike. Magandang hapon po sa lahat na nanonood ng Kamaong Asero, Leader News Philippines, Pinoy XM Channel. Narito po tayo ngayon sa MOA Music Hall para saksihan ang press conference ng MMDA at Sesame Street tungkol ito sa fun run na gaganapin, nalalapit nitong Agosto para po sa banding ng pamilya at education na rin para sa mga kabataan. Panoorin natin ito. Masayang ginanap ang press presentations ng Sesame Street at MMDA para sa Family Fun Run noong nakaraang Biyernes sa Music Hall, MOA, Pasay City. Nagkaroon ng contract signing at nakisalo sa mga press at mga family guests ang mga karakter ng Sesame Street tulad ni Cookie Monster, Elmo, Ernie at Bert.
Tinanong din namin si MMDA Chairman General Danilo Lim ukol sa proyektong ito. Ano po ba daw makakatulong ang Sesame Street sa MMDA para ma-educate ang mga kabataan? What we know? Yes, alam naman natin na yung Sesame Street pioneer yan sa pagtuturo sa mga bata. They've been doing this for 50 years na. Marami silang naituturo, napakalaking bagay. No, gusto natin yung mga bata nag-enjoy sila habang natututo. Talagang mag-enjoy sila kung kasama nila yung mga yung mga Sesame characters, Cookie Monster, sila Ernie, sila Bert. Mas may internalize na mga bata yung natututunan nila. At gusto natin dito, ini-incorporate natin dito yung mandates ng MMDA, pagsunod sa mga batas, trapiko, pagmamahal sa kalikasan, mga ganito. Paghahanda sa mga kalamidad. Sir, during sa may incoming fun run tayo, no? Dito sa Sesame Street. August 17. Opo. Baali po, invited po ba lahat ng mga parents? Oo, lahat. Sabi nga ng ating kaibigan pati yung mga customer nila sa mga SM malls, iimbitahin lahat yan. Wala dito sa MOA Music Hall. Ako si Mike Francisco. Kasama ko si Cookie Monster. Nag-uulat para sa Little News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sino doon ang Mike Francisco at sino doon ang Cookie Monster? Kakaiba talaga mga report ni Mike Francisco. Thank you. Thank you, Mike. Ako, during my younger days, adik na adik din po ako sa Sesame Street. I even studied, puppetry. I studied puppetry because of that Sesame Street influence. Diyan ako sa Cubao nag-aral ng may dyan may school dyan ng yung mga palabas na pambata. I get a time para sumali doon sa isang workshop. Nakakatuwa talaga, nakakabata, Alright, sige. Kaibigan, tuloy tayo sa ating palatuntunan. Balikan natin yung ating survey question. Mas maganda ba o hindi na si Congressman Pulong Duterte na lang ang maging House Speaker? Ito po sa gitna po ng bangayan na mga naglalaway na parang di natin maintindihan. Nakakita na ba kayo ng naglalaway na ayoko namang ihalin tulad dyan, naglalaway na mga pwesto, nag-aagawan, para lamang po maging House Speaker. Ayan, so tingnan natin sapagkat ang importante po sa amin ay ang inyo pong opinion, ang inyo pong damdamin dito po sa isyong ito sapagkat alam niyo po, ang Kamara de Representante, ang trabaho po niyan ay legislation, magbalangkas po ng mga batas na makatutulong po sa kaunlaran ng ating bansa. At ganun din po ang Senado, Yung Senado at ang Kongreso ay isang bahagi po ng gobyerno na tinatawag pong legislative state, di ba? The government is divided into three equal state. The legislative, executive, yan po yung Malacanang and lahat pong mga elective officials, governor, mayor, those are executives. At yung judiciary. Ang judiciary, siyempre, the Supreme Court and the courts, all the courts throughout the country. So yan po yun. Now, yung media naman, tinatawag po yun na the fourth state media. Kasi binabantayan po yung mga aktibidades po ng gobyerno. Siyempre, pinupuri pag maganda. Kinakalabit kapag hindi ayos ang trabaho, di ba? That's part of the accountability of the public officials. The bottom line of that is public office is public trust. Di ba? At the people deserve to be informed all the time. Sapagkat ang ginagamit po dyan, it's not a private fund. It's not the money of those who are elected or appointed there, but
It's the money of the people who are paying taxes, mga kaibigan. Ayan. By the way, batiin muna natin ng welcome lahat pong mga bagong upo na mga nahalal last election, mga member, vice governor, vice mayor, mga konsihales, mga congressmen. Sana ito ang pakiusap naming mga botante. Sana lahat ng ipinangako ninyo, lahat ng ipinagmalaki nyo sa entablado ng eleksyon, sana ay tuparin naman ninyo. Tuparin ng walang kulay politika. Bakit ko binibigyan ng emphasis yung walang kulay politika? Normal kasi na kapag ka nagkakaroon ng eleksyon, sapagkat marami po ang kumakandidato tulad sa ibang lugar, except for the other places na unopposed ang isang kandidato, wala nang pagkakahati-hati. Halimbawa, dyan sa May Kawayan, Bulacan, di ba? Wala namang lumaban sa mga Bilyarika, ang bilyonaryong Bilyarika na nagmamayari po ng napakaraming pawn shops. Walang lumaban. Sa dami daw ng pera ng Bilyarika, walang lumaban. Saan pa? May mga lugar pa na ano po. Halimbawa, yung aking kaibigang attorney Carlos Mapili ng bayan po ng Tayug, Pangasinan. He ran unopposed as municipal mayor of Tayug. So isang boto lang, kahit siya lang ang bumoto, panalo na siya. Unopposed eh. Mga ganon. But all the rest of the places in the country, naging makulay po yung halalan. And therefore, siyempre, nagkahati-hati yung mga supporters, mga ano. Now, ito yung sinasabi ko. Sana po yung mga nakaupo na ngayon, kayo na po ang leader, kayo na po ang mamamahala, maglingkod po kayo nang wala ng kulay politika. Wala ng pula, walang dilaw, walang asul, walang berde. Lahat mga constituentes na dapat paglingkuran ng patas, maayos, mabilis. Ayan doon po ang inaasahan ng mga mamamayan ngayon sa mga nakaupo. And ulitin ko yung aking pakiusap naman sa taong bayan, suportahan natin ang ating mga leader. Biblical po yan. Dapat ang taong bayan, sinusuportahan po ang mga leader sapagkat galit po ang Diyos sa mga disobedient people. Ayan. Ibigay yung kay Cesar, kay Cesar, sa Diyos ang sa Diyos. Balikan ko po yung mga sukay pagkalipas mo ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol na kami sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.